mga sir, ipapamachine shop ko na yung RCB na steel disc ko. Ipapamachine shop ko na mga sir. Kasi itong mahal na araw, uuwi ako ng Bohol. Kasi nakakainis na pag laging may sudden brake, laging may gumagasgas eh. So update ko lang kayo mga sir kung umpisahan na sirahin yung rotor disc mga sir. A few moments later. Ha? 1mm ang ibabawas. Outside. Outside. 10 seconds later. Anong gagawin dito? Ito? Oh. Ito lang ang babawasan. Sa ibabaw. Oo, ibabaw lang. Bakit babawasan? Ayun, sayad. Pag biglang magbe-brake, sumasayad dito sa caliper. Malaki. Ito no. Pang ano siya, sa sukat sa yung baso kasi na pinagkakabitan ng bracket. Mataas. Masukat daw sa ano, sa carb na ano, raider. Yung ano, yung isang rider. Yung carb. Ito FI na kasi to eh. Maliit to. Kaya wala namang kaso dito sa ano, sa steel disc. Ang kaso dito sa caliper, yung pinagkakabitan nito. More moments later. Ha? Oo. Ito, mabawasan. Sumasaya dun sa caliper eh. Hindi yung original. Ha? Original niya. Ah, hindi. Ano na yan? Pinakabit lang. Modified na yan. Ano yan? Ha? Ano sasakyan? Raider. Yung kabit eh, 50 rin. Iwanan mo lang ito dito. Oo. Dito ko rin naman yung pakabit eh. Ito na lang muna. Tapos kabit tanggal na lang yung sira. Hindi na ibibili nila. Hindi na ito na ibibili na. Patanggal na tapos natawag niyan. Tinatawag niyan. Okay lang? Oo, sige. Salamat. Naman yan, bantay. More moments later.
10 seconds later. More moments later. Ten seconds later. More moments later. So tapos na mga sir. So ngayon testing ko naman kung may sayad pa rin ba, kung effective yung suggestion ng Racing Boy na tabasa ng 1mm. So bali hindi na nasunod mga sir ng 1mm yung tinabas. Ginawa ko ng 2mm para sigurado mga sir. So ito na mga sir, testing ko na. Ayos. So okay na siya mga sir, wala na siyang sayad. So shoutout dun sa sa Nicolas Fire Supply. Friendly service nila, ang ganda ng service nila dyan dito sa downtown Tacloban mga sir. Kasi imbis na 2 beses ako magbabayad sa kanila sa patanggal ng mag sa kapit, ginawa na lang nila isang bayaran na lang, pinaiwan na lang sa akin yung bulong dun sa shop nila, then balikan ko na lang para isang kapit na lang daw. Pati rin dun sa machine shop mga sir, shoutout dyan sa inyo sa napakagandang service na ginawa nyo dun sa pinamachine shop ko na Speedbeast mga sir. So mga kabuuan pala mga sir na nagastos ko 350 sa machine shop, tapos sa labor ng patanggal sa mags 50 pesos. Tapos pala mga sir, pinapalitan ko na rin ng oil sealant na 120 pesos. Wala na talagang sayad mga sir. So hanggang sa muling vlog mga sir. So alams na, ride safe. Ginutom na ako, magkakain muna ako dito sa Robinson.